What's up mga ka-adventure for today's video? Panibagong araw, panibagong food trip adventure na naman tayo. Pangmalakasan at pinagmamalaking pansit bato ng Bicol andito na sa Pangasinan. Sige na nga mga ka-adventure, sikat na sikat at ngayon trending na pansit bato andito na sa may San Carlos City, Pangasinan. At dito lang natin yan matitikman sa may Manoy Box. Matatagpuan lamang natin to sa may New Public Market ng San Carlos City, Pangasinan. Katabi lamang to ng Lolo's Pawn Shop, malapit sa may LTO office at likod ng Magic Supermarket. Siyempre, andito ulit si Lingmo. Pagdating nga natin, marami na po silang mga customer dito. At ang una nga natin tinignan yung kanilang mga menu. Pakipost na lang yung video para makita nyo. Mayroon nga silang pansit bato with dinuguan, Shanghai, chicharon bulaklak at marami pang iba. So yun nga mga ka-adventure, piniprepared na po nila ang aming mga order. Siyempre, ang in-order natin yung kanilang bestseller na pansit bato kompleto. At pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na ang aming mga in-order. Nakakatakam naman ito. Ngayon lang tayo kasi makakatikim ng pansit bato. Nakikita ko lamang to sa Facebook noon, pero ngayon matitikman ko na ng personal. Mayroon nga siyang toppings na Shanghai, itlog, chicharon at chicharon bulaklak at dinuguan. Hindi mo na kailangan pang lumayo mga ka-adventure dahil ang sikat na pansit bato sa may Bicol andito na sa may San Carlos City, Pangasinan. Lagyan natin ng kunting pampalasa at banatan na natin agad dyan. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Napakasarap pala ng pansit bato. Kaya para trending at sikat na sikat ito sa social media. Sabayan mo pa ng napakasarap na maruya. Kakaiba talaga yung lasa mga ka-adventure. Lalo yung sabaw, mapapa, pansit batong bato ka talaga dito. Ngayon po yung araw ng kanilang opening dito. Kaya pinipilahan ng maraming tao. Sir, ano-ano po yung mga pinagmamalaki dito sa may Manoy's Box? At mga specialty at bestseller nyo dito? Hello po, magandang umaga po. Ako po si Manny. Ako po ang isa sa owners ng Manoy Box, Pansiteria at Ibapan. Bale, pansit bato, originally from Bicol, Camarines Sur, Rinconada, particularly Bato Camarines Sur. Solar dried or sun dried na noodles. Tapos, we cook it simply like just like any other pansit. Ang difference lang is yung pansit na ginagamit. May sabaw siya. Wow. Okay? Normally, plain lang siya. Pero ang pinaka-the best na combination is with dinuguan. Oy, kakaiba, mayroon siyang dinuguan. Kakaiba siya. Kasi ang alam ng common na tao, dinuguan with puto, di ba? Pero sa amin, mga Bicolano, prepared with a pansit. So, pansit and dinuguan. Pansit at dinuguan. Ano pa ba yung mga ibang toppings niyan sa or kombinasyon niya? Chicharon, with egg, with dinuguan, which is one of the best with Shanghai, with chicharon bulaklak, and of course, pagkumpleto. Pansit na kompleto. At napakamura at abot kaya yung presyo. Abot kaya, competitive, competitive sa market, hindi talagang mabubusog ka. Imbitahan po namin kayo dito po sa likod lang po ng Magic Supermarket, dito sa Manoy Supermarket po dito. Corner stall, Manoy Box, Pansit Bato at iba pa. Alam ko kayo dito para matikman yung authentic na Bicolano product. Yan, thank you sir. Maraming salamat po. Kita-kits po tayo mga kabox sa Manoy Box. Kaya naman mga ka-adventure, pumasyal at tumayo ka na rin dito. Yayain mo na ang iyong friends and family upang matikman ang kanilang pinagmamalaking pansit bato ng Bicol dito sa may Manoy Box, San Carlos City, Pangasinan.